What's up, Kakabsat? This is Jaramillo, and welcome back to my Bumagpayag kayo. channel. Hold up. So for today's video, gagawa tayo ng isang video na tinatawag na Song Association. So, ang mangyayari, kapag-explain mo. Parang mangyayari, bubunot kami ng mga words na nakalagay sa box. Then, i-associate namin sa mga kanta. Ano na? And ang magiging parusa ay, explain mo na din. Manglilibre ng empanada. May manglilibre mamaya. Parang talo ako dito, hindi ko magaling kumanta. Vocalization muna tayo. Ano ang vocalization natin? Parang iba naman yun. Mia! So, sino ba una sa atin? Mag-ano tayo. Piang. Oh, Piang. Pangalawa. Ay, Pangalawa. tumulad ka niya, may kadwa. Tumulad ka niya, may kadwa. Tumulad ka niya, may kadwa. So, ako mauna, tapos siya mangalawa. Kantahin mo. Tapos pag di mo nakanta kaming sasunod. Bibilang kami ng 5 seconds. Pag hindi ka nakapag-isip ng kanta within 5 seconds, wala kang point. Okay. Ready? Kami sasunod, di ba? 5, Tayo sasunod. 2, 3, go. Puso. Puso. Ano? Puso ang siyang nagsasabi. Okay, one point na yan. Parang natatay. With feelings natin. Okay, ako naman. Kayo lang. Ano? Go. 5, 4, 3. Kailan pa man sa'yo lang ang magmamahal. Okay na yun. Next. Next. Kapoy mo nang masagot. Ang word na nabunot ko is ngayon. Ngayon. Shot kita sis. Ngayon. Wow. 5. Hanggang ngayon, ikaw lang ang iniibig ko. Bro! Ikaw pa rin ang iniibig ko. Iniibig ko. Ano ba yung nilig ko? Ngayon, may ngayon. Next word. Rain. Rain, rain, go away. Another day. Little children want to play. Rain, rain, go away. Very katal lang yung score. 2, 1. Unang karat na sila. 2, 1, 1. Umiyak. Me. Huwag ka nang umiyak sa mundong pabago-bago. Next. Parang walang kapatao dito ah. Kung walang walang gustong manlibre. Wala. Yung nakunod ko is wala. Wala. Oh. 5, 4, 3, 2, 1. Yan ang score. May libro to. 2, 2, 1. 2, 2, 1. Sawi. Sorry. 5. Ako'y sawi! 2! Sawi, okay yun. Ako'y sawi! Ano? Tinuring kitang iba. Oh. Meron gano'n. Anong title? Sawi nga! Oh. Search mo man. Wala na ba ito eh. Joke lang eh. Kita mag-remember to. Toto 1. On the spot, diba? 1. Toto 1. Ay, Toto 1. Toto 1. Hindi pa napasok yun. Hari. Hari ko. 5. Hari ng tundo. Wow. Hari ng tundo. Diyan lang mo. Wala mang libre. Wala mang libre. Okay. Ano pa ganun? Next word. Ay, yung word. Buko. Buko. Pwede mag-skill? Pwede. Okay, 5, May nakaisip ka ba? 4, 3, May sa buko. Title lang
Wow! Medyo ako ng buko. Ano? Ano? Bagong biyak na buko. Nasunod na ako buhay na. Ako na. Wala kang ano yun. Beso, nandang hindi mo pala. Lips. Ganda sa Ben Ben. Five. Lips was some good from the blindness of trees. And all will be alright in time. Di ba alam mo yun? Talo dito. 3-3-1. 3-3-1. Boom! Boom. Boom! Panes! Boom! Boom! Panes! Panes! Boom! Next. Ang gahara. Ba't ba naman? Boom, tarap, tarap. Wala na Siomay. Siomay. Five! Four! Ang malas mo mga yun. Two! Ako ba isip? Ang malas niya. Siomay. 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 Ano ba din siomay? Shumay. Nandito ka talaga. Oh my love will see you soon. Jump. Sabi na ako na yun. Mahirap eh. Sino mo nagsulat? Malas mo, nabulot mo. See you. I wanna see you smile whenever you Ay, say. patok ng patok. Bagong-bago. The best. Sa mundo, see you again. Bagong-bago. Ulitin naman. Parang hindi siya sure sa kinanta niyo. Deep. Ay! Deep. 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 Deep, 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 over. Deep. Deep. Next. Next. Visit. Ako pala ito. Nag-init pa. Teddy bear. Ano ito mga nabubulot ko? Ano mga nagsusulat? So, wala kang maglilibre siya. Teddy bear. 5, 4, 3, Teddy bear. 2, 1. Oh, malas ka ba? Malas na talaga. Meron teddy bear. I want my teddy bear. I want my teddy bear. I want my teddy bear. Tigil mo ka mo. Okay. Wala eh. May meron siya showtime noon. Tigil mo. Gummy bear yun. Gummy bear. Gummy bear ba? Ayaw gummy bear. Ako nga gummy bear. Tanga ko pala. Botiki. 5. Pongsoy lang. Ako tike. Pongsoy lang. Pongsoy lang. Botiki. Soy lang. Visit. Mukha mino. Galing ko pala kumanta. Ang dami kong alam. Pinakbet. Ay, intay. Agro to. Pinakbet. Intay na. Yung paglala. Okay. Tay, tayo. Tinagano ka. Ikaw masit. Alaya. Layada mo. So, ikaw. Ang score na. Basta tanong ka na. 6, 2. Ang to ba pala? Zero to six. Ikaw. Fire. Fire on na niya. 5. This girl is on fire. This girl is on fire. Okay na yun. Okay. Ay, may pasok na. Sok, sok. 6, 5, 3. Sige na yun. Ngayon, my God, so common. Neta? Ngayon. Naulit. Hindi. Naulit. Hindi. Nagpanulo pa ako. Hanggang ngayon. Bakit pa ako kinagpapit? Bakit ngayon yun? Bakit ngayon? Uy, hanggang ngayon ka lang. Uy, tama yun. Hanggang Hanggang ngayon ka lang. Pati ba yun? Bakit ngayon ka lang? Kinapi niya yung si kay Dodong. Hanggang ngayon. Ikaw. Round. 5, 4, 3, 2. Round, baby! Oh, ganun, ganun. Ano kayo yung the wheels on the Oh, yun is go round and round, round. Sana ko na lang yun para may punto. Isip ko din yun. Mano kayo gan? 6, 6, 3, 3. Sun. Sandali na lang. Spelling yun, wala ko. UN. Oh, mali! Sandali na. Okay na yun. SKM yun. Ano yung pagkatunog? Sounds like sun.
points ako pag bigyan mo na ako. 6. Wala kong pera. Tabo. 5, 4, Tabo! Sige, sige nga, sinusulat lang. Tabo. Ikaw nagsulat ko yun. Sinabi mo kasi. Hindi ka tabo. Ano yung tabo? Carry, oh. Carry. Tapos nagsulat. Carry. Okay, okay. 7, 6, 4. Mawala siya. Pag-asa. 5, 4, 3, 2, 1. 1 Pag-asa. Ang tanga-tanga nito. Parang galing mo. Pag-asa. Bakit na entry ba kayo ng pag-asa? Oo, Sige. 5, 4. Ha? May pag-asa. May bukas pag-asa. Kailan? Hanggang kailan? No. Hanggang ngayon ka. Awa, naman is ko na. 5, 4, 3, Kailangan 2, 1. hindi ako Ulit! susuk. Ginawa ko lang yun. Paningin. Mama. Kailan mo ba? 5, 4, 3, 2, 1. Ano ba? Paningin. 7, 6, 4. 7, 6, 4. Atay? So, ang sabi niyo? Atay. 5, 4, 3, 2, 1. Panihirap. Atay. At tayo na lang. Last 3. Ay, last 4. Last 3 na lang. Sa makahabol. Last 4 na. Uy, ba't ka nabunot? Abol mo na ako din. Kamunti ang gan. 5, 4, 3. Walang hanggan sa dulo na. Walang hanggan. Oh, hirap. Ang sarap maging singer. Maging hanggan sa dulo na. Nasok na yun. Okay. Wala maging singer. Tingin. 5, Tingin 4, mo ba? 3, 2, 1. Tingin. Naku. Tingin. Tingin sa kaliwa. Tingin sa kanan. Last na ako. Sige. Umiyak. Same din kanina. Oo. Wag ka na umiyak. Ay, hindi counted. Bakit? Wala naman sa mechanics. Oh, to last na tayo. Dapat may entry. Okay, okay. Yung makakahula, yung makakapag-isip, Oo. dapat 5 points. Sige. Nagtanim. Magtanim ay di biro. Dapat isa-isa. Eh, di ka rin siya may mono. Paano? Magtanim ay di biro. Wala akong entry. Magdamag na kayo ko. Maghapon. Ay, maghapon. Oo, ako yung may point. Kasi Basta maghapon na kayo. Oo, wala akong entry sa nagtanim. ikaw nagsulat niya. Bisa. Okay, yun na. Sorry ka. Okay. Yun na yun. Tapos Recap na. ng ano, recap ng scores. Sino natalo? Dodo. Alam naman natin sino natalo. Siya manlilibre na empanada. Siya manlilibre na empanada, siya manlilibre ng Pepsi. Gusto ko yung ano yung with double egg, double meat. Ganun. Double ay double. Ay, double egg, single meat. Oh, ano yun? So, ayan na tapos ang aming video. Thank you so much for watching. Thank you so much for watching. Thank you so much. Thank you so much for Thank you so much for watching sa aming video na ano. Wala namang kabuluhan. Porechos lamang. Oo, tip na lang, tip lang namin. So, ayun. Sana napasaya namin kayo kahit gano'n lang. Gano'n lang hindi. Kahit meeting pilit. Gano'n. So thank you so much for watching. Don't forget to subscribe on my YouTube channel and click the like na din to. See you Apu. And share this video kung gusto nyo. Kung ayaw nyo, hindi wag, mapilit ko ba kayo? Okay lang. Oo. Carry lang. Mag-empanada kami mamaya. Oo. Bye-bye! And of course pala yung ano nyo, TikTok nila.
Magpa-flash dyan na Oo. naman. Promise, Magka-flash na dyan, talaga promise. I-screenshot ko mamaya. Magka-flash dyan. Bye! Bye! Stay safe! Wash your hands!